Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon may share ko sa inyo ang aking beef biryani. Of course, may rice tayo. At meron din tayong beef na pinakuluan ko. Ayan po guys, pinakuluan ko muna bago ko mag-umpisa magluto ng biryani. So 30 minutes muna bago gawin na biryani. Para matanggal yung mga amoy-amoy sa beef. Para din maluto siya konti. So yan lang guys, habang pinapakulo ko yan, kung bago ka sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe and click the bell notification para updated kayo sa aking sa susunod na mga upload. Maraming salamat. Enjoy your watching. At ngayon guys, mag-start na tayo magluto. Ayan, mag-start na ako magluluto. So of course, unahin muna natin. So yun lang, panoorin nyo na lang po kung paano ko lutuin.
yogurt tayo. May coriander leaves. May mint. At saka fresh milk. At fresh Laban. At ayan na, i-blender lang natin lahat lang guys. Ayan lahat. After nyan, pagkatapos natin i-blender guys, so ayan, pwede na